Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa paninta mambagini wang kana na mapmamanaw sa lamakan akapit ya ginaw nakadarayo-rayo. Sa giyari na rin awak na siyak na di pilay lang sa lakyak na nan ada sa lakaw kay kadihalid ay din si mga da sunflower. Atang kirian na sa wato na kasama-sama ni walang wanap kububay mamakinagsan kaya mga idayda. Sakati na pa makin ganyo so demonstrera nung na-aplawera makadara bilyanti sa ranaw sa wassalam. Roda
lamang